Tigilan na natin yung mag-topic ng mga mukhang chip ha. O ito po, inilista po ng Team MR sa susunod nating topic mga kababayan ay eto, Um, nakasulat dito is Tore Baliw daw. O ito, iaangat ko. Yung ano, sino naman nagsabi nito? Payad ka na? Kasi ay! hindi na ka ganito ka lang, tinapa ikaw na naman. <laughs> Merong sampung minuto na naman kami pag-uusapan ang chipipay na kagaya mo. Diyos ko po, Lord. Uh, Jordan G. Kayo dyan na Team MR. Ban na to, ha? Ban na sa... <laughs> ban na sa mga topic natin itong si ano, ha? Si matandang palmolive girl daw po na mahilig manuhol. Diyos ko po. O oh, sige, last. Pagbigyan na ho natin. Ewan eh. ko, nagiging favorite ho ito ng mga ano. Ng Team MR, eh. O. Oh. Sabi ni Iris Casino, ay si Bugaw nagsasalita. Yun po yung sabi ni ano, di ba? Um, ano pangalan nun? Si Stone. O, di ba po? Ano pangalan ni Miss Stone? Oh, Bugaw daw. Nakitnap na panood ko yun, tsaka narinig ko yun nung sinabi. O, Arlene Stone, sabi ni Ilocana. Kana, o. Narinig ko at napanood ko yun. Bugaw daw si ate, sabi. Ma'am, Bugaw daw kayo, paliwanag nyo nga ho. Sa Senado pa sinabi mo na, paaalisin namin silang <coughs> lahat, ganun na kayo kahangal, ganun ka kabaliw. Hoy, Tore! Oh. Hindi... Nako, pag, pa pagka napaalis ho ito, galit na galit kayo, Tore, mga kababayan, ano? Pag napaalis ho itong mga ito, mga kababayan, kung sakali na mailit po o maporpit po ang kodjik, no, kojik compound, dahil nga po, ano sabi? Nang Um, Department of Justice Secretary Boying Remulla. Pwede yan. Pwede nga ipasara yan. Pero hindi pa ngayon. Diba? Hindi pa ngayon. Eh bakit daw po? Anong dahilan? Eh kasi yan yung pinag, pinagya, pinangyarihan eh. Nung mga ano, kumbaga, sin of the crime. No. Oh, biglang pumasok ko si Gas Abel Gas. Ito po ang inyong sin of the crime. Operative. Soko. Ang inyong lingkod po. Si Gas Abel Gas. Oh. Tapos, kukordo na na yung buong KOJC, o. Oh. Lalabas na po sila. Uwi, ana! Uwi, ana! Dahil po, sabi nila, yan ang bahay nila, ay eh, baka hudumiretso ng Malacanang itong mga ito. Ay, malayo pala yung Dabaw sa Malacanang, ano? Malabo pala. Eh, baka mag baka mag-ano, baka lumipad. Ay, wala! Nakapris na pala yung mga bank account ni Kibuloy. Ano? Nako, baka walang mga pamasahi ito. Papunta ng Malacanang po. Yung sinasabi nila na 8 million nila no? na magmimimol mawer oh, sabi nung kaibigan natin na si Paulo Saison, ikaw ba naman mawalan ng sideline bilang mamasang? Di ka magagalit? Oh. Ituloy nga natin yung sinasabi ni ano Matandang Palmolive girl? Hindi bobo. Balik ka pa. Bakit ka balik? Bayad ka na kasi. Bayad ka. Ganun po ang iniisip nila, no? Kay General Torre, mga kababayan. Oh. Porkit hinuhuli yung kanilang leader, porkit hinuhule? si Kibuloy, mga kababayan, na namumunuhu sa kanila, eh, bobo daw po si General Torre. Sinungaling daw po si General Torre. Bayad daw po. Sabi ni Enzo Put, walang connect sinasabi. Sabi ni Obi Osias, lalangoy sila. Mamasang talaga ang lola. Sabi ni Mar ni Ma'am Maritin Gatchalian. Oh, Marilyn Gatchalian. Tuloy. Di diba, bayad ka na? Kasi oh. hindi ka ganito kaatat kung hindi ka na nakutok kompromiso. Porkit hindi mo nabayara si Torres, sasabihin mo nabayad. Porkit doon sa Senado, eh, ang sinasabi mo, o doon sa hearing ni Bato, nasabi mo, magkano ba? Porkit hindi pinansin yung, alak, yung alok mo ni Tore? Sasabihin mo, bayad si Tore? Ano po? Alam nyo, mas sila ho yung mga mahilig sa mga ganyan eh. Kung natatandaan nyo po yung hearing ni Bato de la Rosa, yun nga po, harap-harapan mga kababayan. Harap-harapan, nag-aalok, magkano ba? Oh. Sabi kay Torrejo Nung nagpalabas po ng balita, no? Si uh, DILG secretary Ben Hurabalos na meron siyang mga kaibigan. Mga pribadong citizen na gustong tumulong sa gobyerno ng Pilipinas para mapadali ang pag-aresto sa customer nito. <laughs> customer niya ba yun? Oh, sa pag-aresto kay Kibuloy, Ha? Tinapatan ho nila yun, mga kababayan. Kung sino daw po ang makaka pagturo nung nagbibigay ng 10 milyon, 10 milyon, tatapatan daw po nila ng 20 mil. Ituro lang daw yung taong nagpatong sa ulo ni Kibuloy ng 10 milyon. Sabi ko sa isip-isip ko, ano gagawin nyo doon sa tao? Galit kayo, ipapategin ninyo. Kasi um, gustong makuha ng gobyerno para pagpapaliwanagin? Ho? Huh? Parang halang ang mga bitukan nyo dyan, ha? Ah. <laughs> Parang ano, ha? Ah. Parang laging kailangan kayo masunod, ha? Ah. Tapos sasabihin nyo sa presidente, eh, um, diktador, kailangan kung ano yung sabihin nila, yun ang susundin. Pag sinabi nila, hindi huhulihin si Kibuloy, eh, dapat hindi hulihin. Sorry, iba, may gobyerno na po ang Pilipinas ngayon. Oh, kaya po si Pastor nando sa Oblo. Madam, kwento mo nga po sa amin. Kamusta po ang second day ni, ni Kibuloy po? Sabi ni Arlin Stone. Kamusta kaya ang first day ni Kibuloy nang walang night duty? Sabi ko ano kaya yung night duty, merong ano, merong guardya sa gilid habang natutulog. O oh, yung magmamasahe kay Kibuloy. No? bago matulog. Oh. Paliliguin, no? Bibigyan ng palmolive na shampoo. <laughs> Ibibigay yung favorite na pajama. Oh. Sabay massage. Oh. Sabay nako. Tumabi ka sa akin, Iha. Nako. Ipapaliwanag ko dapat 'yon ni Buloy. Ano po? Sabi ni Ma'am Maritelty, kaya nga host, gawa nila bintang sa iba. Oh, kayo talaga? Kayo talaga, sabi ni sabi ni dating senador Trillanes, um, para kayong si Duterte. Gawain niya, ibinibintang e, sa iba eh. Sabi ko, ano kaya ibig sabihin ni senador Trillanes doon? No, nagawain ni Duterte ibinibintang e, binibintang sa kanya. Eh yun daw pong ano, mga kababayan, yung may bank account daw si Trillanes, tapos pinuntahan niya doon sa Singapore, yung Scotia Bank. Wala pong nakita. Tapos ayaw magbukas ng ayaw magpa ano tawag dito? Ipakita yung mga ari ari-arian ng dating pangulo. Eh iwanan na natin ho diyan. Bumalik tayo kay Ate na mainit ang ulo po na mukhang ubus na ang palmolive po doon sa kanilang ano compound. Desperado ka kasi. Oy. Para na lang tong alam nyo po yung mga pabe... Alam nyo po mga kababayan, yung mga pabebe girl? Ayun. Kami po ang pabebe girl. No. Wala kang magagawa. Kung ano, ano, hindi ka nakalimutan ko na yun eh. Yung mga bata dati, no? Kami ang pabebe girl. Wala kang magagawa. Kung galit kami, gano'n something eh. Oh. Sabi naman ni ate, Desperado ka na kasi. O, oh, ulitin ko ha. Oh. Kompromiso. Desperado ka kasi. <laughs> bigla, bigla na, bigla akong naisip yung pabebe girl ate. O, oh, tanda mo na, nagpapabebe ka pa dyan. Tuloy. Palalabasin mo kaming lahat dito. I take over nyo lahat ng building kaya handa na yung mga police dito. Nakahanda at tulog sila buong gabi para maghanda sila ngayon. Kami na yung yang building na ninyo, ninyo o yung object compound malamang sa alamang no ay e eh, mapasarado muna pansamantala siguro oh pero sabi naman po ng Department of Justice Secretary Boying Remulla hindi pa ngayon oh, siguro pwede mga next week ano dahil siyempre kukordonan po yan dito nangyari yung scene of the crime at iimbestigahan namin lahat-lahat to kaya kayo Uwian muna. Kung wala kayong bahay, sige, gawin nyo na, ituloy nyo na. Yung sinasabi ninyo na 8 million kayo. 8 million na magmimimol mawer. Bakit hanggang ngayon wala pa yun? Nahuli na si Kibulo oh. Hindi pa din kayo nagmimimol mawer. Yung nakita, yung nakita ko na people power ninyo, sa people power na ito. Sandali, nasan ba yung Litrato na yun. Eh, parang, parang may nakapila lang po sa lugawan ni Bongo to eh. Saan ba yun? Lumagpas ako. Halos parang otse, o 80 lang huwag ano to eh. Parang o 80 lang katao to eh. Oh, hindi 8 million eh. Oh,